Isang linggo nang pinaghahanap ang tripulanteng taga-Mangaldan, Pangasinan matapos umanong malunod sa dagat sa bahaging Bulinaw, Pangasinan. Narito ang report. Naghihinagpis ang ginang na si Lorna Lambino ng Barangay Anolid, Mangaldan, Pangasinan. Hiling niya na mahanap ang kanyang anak na si Gerald. January 26 raw nang pumalaot si Gerald kasama iba pang tripulante para manguha ng isda sa karagatang sakop ng bayan ng Bulinaw, pero hindi na siya nakabalik pa sa kanilang bahay. Aburido na kami na hindi ko pa nakikita yung anak ko. Sana maawa sila na makita yung anak ko na para masabi na sa amin. Kwento ng pinsan ni Gerald na kasama rin niya sa barko. Nadulas daw noon si Gerald at nahulog sa karagatan. Sinubukan pa raw siyang iligtas pero napunta sa malalim na bahagi ng dagat. Sinisid pa siya ng bayaw namin kaso hindi niya siya naabutan. Kung alam ko lang na hindi marunong lumangoy yung anak ko, hindi ko pinasama. Na-report na raw sa Philippine Coast Guard ang insidente. Nakausap ng GMA Regional TV Balitang Amyanan sa pamamagitan ng telepono ang kinatawan ng Philippine Coast Guard Pangasinan. Ayon sa kanila, patuloy pa ang kanilang paghahanap sa nawawalang mangingisda. Kasama si Jing Dakanay, Joan Punsoy, Balitang Amyanan.